Sleep na. With his toys. Ito yan siya. Ang ganda ng sleep ng baby ni Mommy. Ay! Ang ganda ng sleep ng baby ni Mommy. Ang ganda ng sleep ba?
na ikaw, love. Sleep na ikaw. Ano, no. Ang sarap ng tulog, oy. Ang sarap ng tulog. Yati. Waffle love music. Thank you for watching, everyone. Cause Waffle don't want anyone disturb him. So mommy put music. Oh, sorry.
Mama man ni kay Mommy Grace. Kumain Mama, you will stay here. No more go out, ha? Okay, go minute. I'm sorry, Nay. No more touch, no more touch. No more touch na, ha? Ano? Don't touch. Sleep. Just sleep. No more come. Mama will study, ha? Ganito yan siya, guys. Pag may gagawin si Mommy, naku, you need to sleep na, ha? Because too much play. Today, too much play. Too much play today, right? When Junjun come back home, then you can do what you want. Kata, kitimasu ka? Mama kitimasu ka? Ha? Mama kitimasu ka? Ganyan yan siya. I-massage. Agoy, kulit mo na, oy. Dapat i-train dito palagi sleep. Hindi palagi kay Mommy. Kay Mama, mag-work na si Mommy. Ha? Okay. Waffle? Mag-work na si Mommy. Dapat dyan mag-sleep. Hello. Oh, nagising siya kasi ang nag-toilet. Siya lumabas din. Ganyan yan siya. Ako lang yung binabantayan. Natulog din yan siya maya-maya. Hey! Waffle. Hoy! O sige, okay lang.
tingnan mo. Oh. Yan, kinain na niya. Bagong-bago pa yung ano. Yung bed niya. Ala, kinagat. Ang mga toy niya, oh, wala ng ulo, wala ng paa. Ayun, magalit yan siya pag kukunin ko yung mga toy niya. Dito, eh. Ay. Bebe. Sige. Gusto niya siya mag-charot-charot kay mami ba? Gusto niya siya mag-charot-charot kay mami. Sige. Ilap-lap na ni mami. Ilap-lap na ni mami. Okay. Shush na ni mami. Shush na ni mami. Kapag mag-sleep. Okay. Gusto niya siya mag-lab. Oy. Okay na. Sige, hindi na mag-touch. Sleep na ikaw, no? Kinain na niya yan si Stevet. May heater pa yan siya. Okay si Stevet. Si Stevet hindi ako mag-reply ha kasi mag-study ako saglit ba while tingin-tingin ha. Salamat. Matulog na siya oh. Kala niya kasi lalabas ako. Ano na siya yan? Bantay pa sa akin. Mama, just stay here. I don't go out, baby. I don't go out.
Sleepy nga, di ba? Andito na naman yung isa yung bata niya, oy. Andito naman yung isa ni Pudoy. Dito pala mag-sleep nga. Huwag kay mami. Gusto mong ipag-play? Gusto mag-play si Stevet. Kawawa man, ay. Kawawa man yung bata ni mami, ay. Ka-good boy, yung baby ni mami, ay. Natulog na talaga siya. Ayan siya, pag may kunting ingay, parang na, ano siya, naiinis siya sa mga ingay-ingay na yan. Yung heater niya, Stevet, oh. Gustong gusto niya yung heater pag ano, super lamig. Hindi naman siya sobrang mainit, tama lang. Sleep si Stevet, ano yan siya, parang ano tawag sa Tagalog niya, mahimbing na yung tulog niya yan. 'Di ba? May music. Gustong gusto niya yan. Kahit nagsasalita ako, no kiberian siya.
Parang nasanay kasi siya na may music. Mas matagal yung sleep niya pag may music kaysa wala. Gusto niya yan. At saka yung minamassage yung feet niya at saka hand niya si Steret. Nung baby pa siya ganyan din hanggang lumaki kasi 1 year na kasi to siya mahigit. I don't know sa taon na edad ilan na kaya to, parang siya parang 14 or 15 sa taon na edad. Yan. Ay, nako. Maarte to siya, oy. Ginoo ko, eh. Pero sa food, hindi siya maarte sa food. Ano lang talaga, yung mga bawal, hindi ko siya pinapakain. Pero minsan, hindi talaga perfect. Pero as long as maiwasan ko siya, talaga. Depende sa breeding sister, right? Kasi yung itong toy poodle, 15 to 18. Depende sa breeding. Pero kadalasan, 15. Kadalasan. Depende sa breeding at saka lifestyle niya. Pag, pag si Steret, pag pinapakain ng maayos, yung bawal kasi yung mga onion, sobrang sweet, at saka yung mga chocolate, mga snack, yun bawal. Kung pwede, na siya pure vegetable. Pero minsan kasi naawa ako sa kanya, pinapakain ko siya konti, at saka bawal na bawal yung bawang sa kanila. Kasi kadalasan sakit nila is yung sa tummy at saka brain daw. Pero hindi siya maarte sa food. Kumakain siya kung anong pagkain namin ni Junjun. Kaya simula na andito na siya sa bahay, less ako sa mga preservatives, mga bawang at saka yung sibuyas. At saka may dog food din siya, at saka may vitamins din siya. At saka sa night time, may din siya, yung waterless shampoo. Meron din, pero pag no choice sila, si Steve, kumakain man. Gusto niya broccoli. Gusto niya broccoli, at saka apple, at saka gusto din niya banana. Ala, naghilik na. Ang cute siya talaga maghilik, parang tao yung mag-snore. At saka end of this month, ipaparlor na namin para sa Dati talaga si Steve once a month. Ngayon, ay naku, ang mahal, uy. Isang lapad. Nasa na siya, more or less 4,700. O hindi siya maarte sa pagkain si Waffle. Nasanay ko kasi na hindi siya mag-choose. Sa dog food, may dog food na hindi niya kinakain. Yung dog food. Hindi rin ako basta bumibili ng dog food kasi hindi natin alam yung mga ingredients, 'di ba? Lalo na yung mga cheap na dog food. Alam mo dati si Steve, dati sa Pinas, pangarap ko talaga Hi, Tete, reply na ako later, ha? Reply ako later, kasi yung sabi mo ba na oo, mag-content din ako niyan, yung homemade na dog food. Mamaya na ako ha, mag-reply kasi itong main ko, nandito si Messenger.
At saka yung phone ko na isa, na pang watch lang, gamit sa music ba. Thank you, te. Good morning sa Qatar. Day, Miluna Art, dikitan mo si Ma'am Butchak pasaway. Yan yung suki ko, yung sabi ko sa'yo na 3 lang. Minsan 2 lang kadalasan kasi yung isa depende sa mood. Pero yung Italy at saka Qatar, yan talaga yung suki ko. At saka yung sabi nila si Stevet, no? Kasi yung mga friend ko pag pumunta sila dito sa bahay, sinasabi nila, hala, yung aso mo napaka-friendly. Parang daw, yung ugali ng amo niya, ng owner, parang na-adapt nila. O si Butyak Pasaway 18, yan yung niya talaga, bahay niya talaga. Yan, legit yan, Day. Bisaya din yan, mabait din yan si ate. Ang ganda ng content niya, matutuwa ka, mawawala yung stress mo. Effort na effort. Day, itong yung aso daw, yung pag daw ang ugali mo, na-adapt daw nila yan. Kaya kahit saan kami pupunta, si Wapol napaka-friendly talaga. Ibang-iba sa Tingnan mo mukha. Tingnan mo mukha sa amaw. Agoy, baya. Ay, kagwapo eh. Agoy, ang baby ni mami. Ay. Nakichismis, sabi niya, ingay naman ni mami. Ay. Wala na siya pakialam sa ingay ko si Stevet. Pag hindi ako maingay yan, hindi siya nakakatulog. Parang music niya yung boses ko. Sa kanya yung mga toy, actually nasa taas yan siya. Pag gusto niya kunin yung mamaya na kasi andyan ka. Alam mo naman pag ganyan ako, kaya nga nag-off ako sa mga grupo-grupo dyan kasi pag makapag-chika, naku Day, parang hindi nabibigyan ng time yung yung iba. Mamaya na, isang oras ko muna tapos alis na ako. Pero i-play ko pa rin to siya. Hanggang ayaw niya talaga matulog. Ay, nako. Thank you ha. Kaya sabi ng mga friends ko or yung makakilala lang, sabi niya, believe ako sa aso mo, Day, napakabait, friendly. Pero pag Day, pag may tao nito na parang yung anonymous sa mukha niya, nako Day, ang tindi magbark, ewan ko lang. Grabe makabark. Ay, ang cute ng baby ni mami. Ay. Ang sarap ng tulog ni Waffle kasi may heater. Malamig kasi ngayon eh. Tignan mo si Steve, ito, pinaglaruan ko yung sige, wala problema. Ay, okay lang eh. Okay lang si Steve. Alam mo naman yung mga style natin dyan. Pag-iwan ka ng bakas ha, para ma-recognize ni ma'am. Ay nako, tingnan mo nga, hindi siya nagugulat. Hindi, wala na siyang pakialam. Tingnan mo nga, may disco light pa siya. Wala lang siyang pakialam si Steve.
Wala siyang pakialam sa mundo. Basta andito lang ako sa tabi niya, maingay, tulog yan siya, day. Wala siyang pakialam kung anong pinagagawa ko, basta yung amoy ko at saka yung boses ko, andyan lang. Yan. Parang ako yung makatulog dito, sister. Nantok ako tuloy. Oo, basta andyan na yung amoy ko. Tingnan mo kanina, pumunta ako ng toilet, ay hindi ako manghihi, no? Andun, umalis din siya. Oo. Sabi nila, yung pinaka-loyal best friend, yung aso talaga. No, ganyan na talaga sila, no? Oo, ganyan kasi nagagamit yung mga brain cells natin, at saka ganyan naman talaga. Tulog talaga siya sa stereo. Wala siyang pakialam mo. Tingnan mo. Nilagay niya talaga yung ulo niya dyan sa music. Sana all. Ganyan daw yan. At saka pag ginagamit mo yung utak mo, palagi ang gutom. Gutom at saka antok. Yung mga walang silbi na nutrients na kinakain mo, andun sa tiyan, kaya lumalaki. Pero yung mga may silbi na sa utak. Maarte ang utak natin sa mga nutrients. Mas maingay pa kaya yung music, no? Ay, naku, si Stevet, babe na, oy. Magnap muna ako, ha? Baka hindi na ako. Yes, of course, ako pa. I love reading, Sister Ret. Alam mo, yung mga friends ko, ang dami, no? Yes, ganyan naman talaga, Sister Ret. At saka, pag nag-study ako, kumakain ako ng mga chocolate, peanut, yung almond, kasi yung mga almond daw, yung, Sister Ret? Yung peanut na parang may brain na brain na tawag nito, shape, basta yun, walnut ba yun, basta nut, yan. Kaya nire-relax ko, at saka the best time mag-study yung before ka mag-sleep, para malagay daw sa utak na oo. At saka broccoli maganda din, at saka yung yung mga dark vegetable. At saka before mag-study, tawag nito, yung bago ka mag-sleep, kasi yun, ma-adapt talaga yan. At saka minsan gising ako ng 4 a.m. yung as in relax talaga. Nako, si Steret, nilagay niya na talaga yung ulo niya sa move niya talaga, uy. At saka break ako every 2 hours. Kaya nga, di ba, nagdadala ako. Kain-kain, yon. At saka fish oil. So after this, magnap ako din, study ulit. Effective siya, uy. Pero pag wala na talagang space yung brain mo, kahit anong gawin, wala talagang malagay sa sa brains, mo, wala na talaga, as in wala. Kaya ako, Sister, yan talaga yung ko sa buhay. Hanggang mag-50 ako, more on red. Kaya nga, tawag nito, before ako mag-50, more on ideas, meet people who are smarter than me. Char! Yon. Yan, tapos o nga, Sister,
Tapos ako din, hanggang pag mag 50 diyan ako medyo mag-stop. Alam mo si Stevie, iba-vlog din ko yan. Ganito lang talaga ako, madalda, blah blah blah, what anything. Pero pag makikita mo yung room ko, ang dami kayang dun, yung mga notes, yung mga, mahilig kasi ako magsulat. I love reading, I love studying. Kahit pero nire-relax ko din yung utak ko. Kaya kahit saan mapunta yung mga cheka, nakaka-relate. Tingnan sa ingat. Kala niya wala na siguro ako. No, tingnan mo pag mag-stop ako ng chika, bigla niya siyang nagigising. Kala niya wala na ako sa tabi niya. Ay, Ginoo ko. Ganyan siya kabunggad, day. Nagmamasid kay Mami Grace. Kay Mami Waray. Tiningnan ako kung saan ako. Tiningnan niya ako, biglang nag-wake up. Tapos tiningnan niya ako kasi hindi ako nagsalita. Tingnan mo ang mata, bayaoy ang mata. Tingnan mo ang mata. Si Stevie, tingnan mo ang mata. Parang tulog ba to o ano? Tingnan mo ang mata. Ko siya, normal ko siya. Sa kabilang bahay si Stevie, tingnan mo ang mata. Tingnan mo ang mata. Ganyan matulog ang mga chismoso. Tulog yung open yung eyes. Tingnan mo. Tulog yan siya, pero yung isip niya, oy, saan ka? Mami, kamalis din ang mata, naka-open ang mata. Jeez, talaga to? Sigurista din. Ganyan na siya si Stevie. Ganyan siya ka-talented, no? Mas ay, naku si Stevie. Ay, Ginoo ko. Ikaw ko, cute ng baby ni Mami. Ay, super cute man eh. Ay, Ginoo ko. Super cute na yung nagalaw yung charger. Si Stevie, dyan lang yan ha. Kung alis ka, okay lang no.
Matog sa ako, no? Thank you, Sister Red. And good morning, night. Thank you. Thank you sa mga patambay, patamsak, and everything. Bye-bye, Sister Red. Matog muna ako, ha? Magnap ako ng 50 minutes tapos mag-study ulit. Kasi parang iba na to. Naantong na. Bye. Thank you. Arigatou gozaimasu, minasan. Babu.
na ikaw. Sleep na yung baby ni Mami. Sleep na yung baby ni Mami, no? Sleep na yung baby ni Mami, ha? Comment na.
Hello, ma'am. Thank you, ma'am. Natulog akong ito. Perting tuluga, ma'am. Salamat, mama. Ang yan ako magbalik sa imuha, ma'am. Kay mga busy pang linya. Pero balik, you know naman mi, ma'am, no? Perminti man tanaan, no? Kay priority man na perminti. Thank you, ma'am, ha? Always ng mga pang patamsak diha, ma'am. Salamat. Salamat kaayo. Thank you, ma'am. Always you thank you, ma'am. Ma'am, salamat ha. Kaning balikan ti ka mamaya, ma'am. Magbasa sa ako, ma'am. Ganihan ako si Yaw-Yaw. Kanina pa ako si Daldal dito, ma'am. Kaya nag-chika kami ni Milona Art ba. Magbasa sa ako, ma'am, ha. Kaya ang time ba na to si anak karon. Salamat, ma'am, ha. Always salamat, Jud. Natog si Wapol, oy. After 1 hour kapin mo mata na ni siya, i-stop na nako ako ang live. May na lang. May na lang, lami kay ang tulog sa ako ang palangga. Ting lami sa tulog, oh. Thank you, Pud, ma'am. And congrats. Na siya heater, ma'am, oh. Tugnaw manggod ni. Super cold. Kaya nilagyan. Hi, sisterette. Ano, bakbakan ulit? Si Wapol, tingnan si Wapol. Ay, ka-cute sa akong baby, ay. Ka-cute na lang yun. Ano, bakbakan to ulit? Char. Charot. Believe ako kay ano kay ma'am ano din. Mga totoong friendship natin dito sa YT. Napaka-supportive yan si Stewart. Bait niyan. Hahaha. Uy, mamaya na po eh. Thank you, ma'am. Mamaya na tayo magchika, ma'am. Ano, gagawin ko mo itong task ko dito, no? Basa-basa muna, no? Salamat, salamat. Thank you, thank you.
Ay, nagising. Ay, nagising si I'm sorry, baby. I'm talking to my friend, baby. I'm talking to my friend, ha? Gomen me? Nagising, madam. I'm sorry, love. Ay, sleep bang na, sleep. Mama, no more noisy, ha? Okay, no more noisy, mommy, ha? Okay, love. Hi, and tambayi lang na bisan ano. Gi-live na ko siya. Awa. Ohayo sis, Ma'am Roma-chan. Thank you, ma'am. Salamat, ma'am. Ay, salamat. Ma'am Roma-chan. Ma'am, bebe. Dikitan mo si Ma'am Roma, bebe. Ay, thank you so much. Salamat, sis, ha. Salamat talaga, sis. Thank you. Salamat. Sige, alis ka muna, sis.
Hello, Sister Red. Magluto muna ako. Naman ko siya na music kasi nalobat yung isang phone ko ba. Huwag mo na yan siya pansinin. Ganyan yan siya. Tingnan mo ha. Tingnan mo. Pupunta din to mamaya sa akin. Pag-aalis ako, alis din yan siya. Kahit andyan ako sa, sa gilid. Isip ng baby ni Mami. Maisip ng baby ni Mami, no? No. Off the lights talaga, no? Off the lights. Off the lights talaga, no? Ang baby ni Mami, oy. Ang baby ni Mami. Ang baby ni Mami. Sister Red, iset mo bukas ba yung LS mo? Para matambayan ko ba? Dapat may time para alam ko anong oras. Ha? Para pasok mga suki. Tingnan mo yung bed niya, oh. Kinain na niya yan. Ginawa ng labon. Ang mukha sa bata, eh. Ang mukha sa bata na garaon. Garaon yung baby ni Mami, eh. Ang mukha sa bata ni Mami. Ang baby ni Mami, oy. Ang baby love ni Mami. Ang baby love ni Mami. Ang sleepy na boy. Ang sleepy boy. Bayaw. It's alright, it's alright. It's alright, boy. It's alright, baby. Mom, fix this one, eh. Mom, fix this one, eh. So that Waffle can sleep, ne. Waffle can sleep well. So that Waffle can sleep well. Para alam ko ba. Same tayo, no? Depende sa mood. Depende sa mood. In tawon, dolor. Ewan ko sa mukha niya. Ay, antok na antok siya talaga. Pero wala namang ginawa buong araw. Tulog lang. Hindi ko inon ang suga para masarap yung tulog niya. Ano to? Ano siya? Ano tawag nito, eh? Supportive to siya sa LS. In tawon. Supportive sa LS ni Mami, no? Supportive sa LS ni Mami, no? Puyat na puyat. Ay, nako. Puyat na puyat si Manoy. Si Manoy. Puyat na puyat. Ginoo ko ang mukha, eh. Ang mukha sa bata.
Nagtulog pa in. Unya na ako. Tanawon imong message ha. Unya na ako tanawon ang message nimo in kay mao ni akong gamit phone. Kaning phone na ako. Naa din ang mail. Celebrity yan. Celebrity in taon yan. Nagkaon na mo en? Nagkaon ng mga tabahante. Sila atian na ana sa Digos. Nakuha na en ang gate ba na plaster na or unsa na improvement char. Grabe makatulog. Ganito talaga itong mga aso, no? Grabe makatulog. It's a lonely night. Ang giving ging ging ging. Ang bibi bibi ang bibi bibi ni mami. Ang bata ni mami. Tulog na tulog ang bata. Tulog na tulog ang bata, ang batang mabait. Si Wapol is so... Hello, hello, sir. Welcome, sir. Anong tamsik? Thank you, sir. Tingnan mo mutan niyo. Si David naghilik na. Tingnan mo. Naghilik na siya. Naghilik na. Kinantahan ko kasi naghilik siya. Naghilik. Naghilik in taon. Ayan na, totoo. Baka nainitan na siya, no? Baka mainit na yung masyado yung heater. Pero hindi naman kasi pag mainit, umaalis naman yan siya. Kawawa. I-kiss na lang ni mami ni Be. Kiss na lang ni mami ni Be. Ay, gato na. I-kiss na lang ni mami ni. Good boy ni mami. Ay.
Thank you, ma'am. Balik-balik lang, ma'am, ha. Kaya nahigda-higda po kung ako din. Salamat, ma'am. Salamat kaayo sa mga palangga nako. Mga loyal friends, loyal kuan, friendship ni Lolo, mga FB friends and more. Salamat. Sarap ng tulog ni baby, oh. Sarap ng tulog in tawon, oy. Yes, ma'am. Salamat, ma'am, ha. Pag nakaibuhaton, ma'am, okay na good mo lakaw ka, ma'am. Kay balubi ako nimo na permedyo ka sa kuan, no. And syempre, ako pod, always na ang support. Thank you. Arigatou gozaimasu, minasan. Itsumo arigatai. I'm always grateful in English. Minasan is everyone. Arigatou gozaimashita. Thank you very much. Thank you, thank you. Fall asleep na. Mama, cook for ako na. Okay?
Natulog pa yun siya, ma'am. Nagluto ko pagkaon niya, ma'am. I love you. I love you. I love you. Sarap ng sleep, no? Kasi may heater, no? No? Sarap ng sleep, no? Sarap ng sleep, no? Waffle, no? Kasi may heater, no? This is waffle heater. Ah, not too close cause sobrang init. Thank you, ma'am. Ma'am Rain. Thank you always. Thank you, thank you.
Balikan ko lahat ng bonggang-bonggang. Play all. Ayan yung bed ni, ano, ito yung bed ni Waffle. Ito yung mga toy niya. Wala nang ulo yung mga toy niya. Wala nang oh. Ay, sorry. Nagagalit yan siya, guys, pag dinatouch ko yung mga toy niya. I'm sorry. Uy, stick to itong bed niya. Okay. Nasunog to sa, ano, sa, ano, yung sa heater ba? Nasunog to siya kasi sobrang kulit niya. I'm sorry. Tapos yun na, ano, nasunog yung sa kabila. Buti nakita ko siya yung parang nag-smoke na. Thank you, ma'am, ha. Salamat yun, ma'am. I love you more. Sana si Madam Mildo na art. At yung mga friendship natin dyan. Si Sir, sana yun si Sir. Thank you, thank you. Pahuwais ako, ma'am, oy. Ay, salamat, Jod. Salamat. Daming toy ni Waffle. Oh, meron pa sa taas at saka sa room. Daming toy ni Waffle, oy. Because good boy. Ay, nako.
Waffle. Ay. Thank you everyone. Thank you. Salamat.